Kalian Api iman tu na mo tu ka na pananat man ka na isa ko may tuka. Ada taruh ka kayo. Gino ka mamubuata ka isa ko mga ito kami ya. Nagiyan na alo yung lubak kami sir. Tama na sa karusik. Naroon kami po na kuwan sa lapayan. Mga dataw to pa man. Ikaw to di para mutulan. Na isa to ko may tuka. Ugay na kan kita mga na ba pagay. Ukurang naman na bukuriho ay kaya pakatutok na tanong na iman to ang bulan na Ramadan. At awan ni sekreto kung bulan na Ramadan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipungulong kaya to dua ini pangdumian ng tanong. Ani ka pa ko mo bulan na Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kadang ko pakambarakatan kar kami sungani na madadalam ko Rajab khusus Sya'ban rampaing kaming ka bulan Ramadan. Inuto pa maya Peter na pakambarakatan kar kami surajab na khusus Sya'ban. Dan ini yang teruai gusu Ramadan. Kaya kung maapmalasnya na Ramadan na Peter na rampaing kaming ka ku Ramadan. Sekreto roon ada yang teruai pakambarakatan kar kami pensu Ramadan. Kaya su Ramadan na andang bebarakat. Nah ayat pulang ini na mabului surat ki bagus Sya'ban ada taruh Ramadan. Yuti kap kesuyan yan agar kaya yan ro. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sadin sa indua yan no to orang di Agustus Sya'ban na meatay ada mirampai ku Ramadan. May lista apon kumyang ap Ramadan sangkut tu Ramadan at yarima wallah su Ramadan ya. Daman itu surah Ramadan na anda ng bebarakan. Ayang aramian na Ramadan na syahr mubarak. Diniri sila bantiyan Ramadan mubarak. Ramadan mubarak. Mapiamambo to mga bayi, mga dato apugusan na ng surah Ramadan na subatan tanong na mubarak. Kenapa karim? Kenapa Ramadan karim? Ka Ramadan mubarak. Kayu Ramadan Karim na datar minggu isung Ramadan na manusia. Ayam mana niya na Ramadan na maginawa. Ramadan na masakaw. Na Ramadan Mubarak na Ramadan ang babarakat. Dia penanggaran na Mubarak. Kubasa ini Arabo. Ate mga ariyak na yun. Apiata parsidan sa ari. Na mas matuturbiran na kaya kambal sa Arab. Kabawa ini pangdo. Ayun na pagpusang mo insyaAllah sa umurang na yan ang kapaniminar na baka pangdo kasangan na mga ariyak na yan ang guru na saan nakapaniminar insyaAllah yang ana na mubarak ng bida Agusto mabruk di ka pa kayo baka ginawa Ramadan mabruk magtiro ka na Ramadan mubarak sa mga ito na ginawa mo at congrats nakasupid ka na yan kausar ka na mubarak. Barang pamana niya ka take sa board examination, mubarak ka alaik, mubarak lak, alaik agulak na panayad ka pa. Di ka pa kayo mabruk ka alaik. Ngayon ito, na ayab turo na baraka, mutabaraka, o di na barika, na ayamaan niyan na pamakaso-kuda na lalakaw, na sukyada po niyan, nagyunti mimbuli ang mabruk. Ayam mana mabruk na miya sagasa, miya lemi, miya rumput. Ay kaya puan ba? Miya binaed na barang niya ko na miya sagasa. Na gumiro ko ba mabruk alay? Mabruk. Miya parang masulay ka na mabruk. Na miya sagasa ka. Yaro petaka gitu pama ayah mapiaro na mubarak samanya sulit bagian ada surat kami ini surat yang itu hari Muhammad hariku mana na mubarak alaik kenapa mabruk
apa mana alabian global na apia sa mga Arab na rinalibo sa nama bro. Naribat to ribat. Ayan na benar na mubarak. Na inom sutok mulia baraka ang kaiya bulan Ramadan. Na so Rajab na ulan-ulan o umat Muhammad. Na so Syaban na ulan-ulan o Muhammad. Na so Ramadan na ulan-ulan Allah. Sabna na so Rajab na aya kapaka uumbaw niyan. Nasadin sa kapaka uumbaw umat Muhammad kulawan na umat. Sumamu sa Syaban na yung kapaka uumbaw niyan nasadin sa kapaka uumbaw o Rasulullah ko labi ano ba magatos agu 20 agu 4,000 nabi 124 plus 124,000 plus anabi na ayat datu aniran nas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh. Na sukman sa Ramadan anak lebih ino to kagi ulan-ulan Allah. Ulan-ulan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, so Ramadan na ini paliwat sa kapuy sa iron. Agi ini paliwat sa kapuy sa iron na ayakap kay wallah sa balas. Na susati mana mapia mapanggilbog ka na sapulo automatic aya balas yan na timbang na sapulo akin bilbukan ko. Na aligiran pa iniyan sa bulan Ramadan na ipuno sa sapuno abalas yan na tama na sa magato sa balas. Tama na sa pito gato sa balas. Wallahu yudaifu liman yasha. Nasa lakaw nasa kibabayan Allah na takap niya sa didin magaga lumista o mga malaikat. Sama to na din na iya di dalam nila seminary man to na sulang na miya kapikir si na congratulations mubarak alaikum ngayon nasadin sa bala sa ketwa nga iya dumir pa si imatan akan na ba mapun sa organizer na timbang wala na sutimbang yan na rak o mga organizer miniting sa kaadin ng kaya seminar tanong man aluman ahad insyaAllah. Naskanok man namin seminar ito na niya suwayo na minus na sapolo taman sa magatos taman sa pitugatos wallahu yudaifu liman yasha na salakaw pun na takot panu Allah ang kutabalas agapuan niya. Subhanallah. Allahu Akbar. Minimum na kay patot na kirim ka to na miya kadar patanong sa kaya mutatiyan na kaya kumuto na usaya na dalangan ko na pili ko mga pagariyak na kay datarakan man yung mga pagariyak mutatiyan na minikil yung maamiskan na penutulan nila na kaya yung mga enak kaya pa mo ene kagay napsudan usaya na tatrapalan na gilatan to amarang piswalungan na muna isa na kumakros owa nanitaro din makang gaga kaya may nang takaran ti walaman. Miya terubut na nga area kama si Ustaz Muhammad. Miya gulo na si po na miya graduate kami gagawi. Sabab patigin sa ko takaran ti walaman ito o kwanta so murid sa kapag graduate. Lalo man to. Naiman to na miya ade. Sama to na so langon langwan. Miya kau antangan kadero gelbog tamo. Sagyan pa kamo ay nang gymtan o open air gymnasium. Naya mana niyan na put sa balas abdirang paikiran ang kaya bagay iya seminary man to. So kagwan yun na dito takap no Allah timbang Allah narako na mamaya kaumsi inore. Wala. So pura sa kuan. Ani ba nakapanalaba-laba? Amala alaba. Agigi ya na Ramadan na subalason nagyang tatiya na piyakig na kanwala lumista. Sa kaya subraw kadakal agu kala ay mukay wala balas.
Nah, yana Ramadan na dataraya 1 month long training. Dataraya saulan taplak akam betaka. At training. Saulan taplak. So kaya tiruang saniyata kualungan na salasa. Na sama no to na iplistad no ang tawa ay mga murit. Mga training. Oriyan nada mga niyata Pilipinas na monitor tanong Saudi nada pun mga niyata na may kasumpor na tanong na ayag kaya baka tigil tanong na alwana Khamis na saydin sangkot ko ang magaling ang mapita na Khamis na inilista so ang tawa ay mga trainees mga murid sama na yung mga pagtanong inshallah sadin sa umat Muhammad at yun mga pag sa kaptraining niya apit na bala sa saulan tapos na tiapli sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hukuman ko kadungdo ko Ramadan akanabas kanyan mapod ko permitan ririlaan ko kakan ko kadungdo na hukanon na salungan na kaya kanyan na bugano Allah sa permyo ang mga pito puno makamputuan tiyan yan sa anong mo anape hon siya tango tuminikira soloks mata na tigil ali may wabtuliga koron na taman sa alas 12 nanda tigil ni kapag alas 12 niyan na patot na kinako sama na to dilingkir ko so mininga ko tiyan na din na ko doa kapi ayan na kepos kes magufadun na kumiyang ka na miya ka bukakan o di na ayak man nakiyakan ka na isa kami nuto sa dabas dupuan naman nakataon na kada sinup na miya ka bukakan hindi tada taroto natigil na doon niya taguso kapamaga ko la tatantangan ko na giniratasan ko na may pananagupian na kapapawali so mininga ko na tiyak na bako na ibutad po naman sa makaakol ka ay ataman na makatulupulo ako di mamakambuto at yan na makaisa makambuto na timoon sumatanog dalundin na mas matanog sukap ang buto niyan sa makaisa ganyan ginawa gusto na sama no to na 1 month long training ay ang mga trainees mga murid na sakatano na aya pa na niyan na pamapakasay para tayo kadi ka kisabutan niyo aya grand trainer na si Dr. Ramadan aya mga translators na sige Ustad Muhammad sige Ustad Ansari yan ay mga sige alim dari day basta di bukulan mamangusyer gila Ramadan nagiti mga translator say kung ipitiri mo bulan na Ramadan dapat yun sa nga di tayo ka training na atin na may mabugay kurikula manhaj first 3 days of the holy month of Ramadan na si Imado Ibramig sa istorya ko 5 kaluan ang middle 10 days so ay pa na sa pulugawin sa lembah na ayak pa na pag-istoryan na rila paramigan so last 10 days last 10 nights of the holy month of Ramadan na ayak pa na pag-istoryan na itkon minanar kapakalidas ko na lang Allahu Akbar alim dari day sama na ito nadadarap sa nanapakilaso at ipitaro ang nagiman adong nag-graduation nun may kang graduate tanong na unitanong kebinsya ng masjid na si ibarat ay ang alam ito nabuka sa puasa ay ang mabuha guest speaker na so initoro iwa yung bintara mga pumutuba ito yung guest speaker langon ang graduate na kinanglan ada na pakabayan sa graduation fee sada di tumayad sa graduation fee na di pa graduate apya sa marcha nandudulugin na sa lista kasi ang mahuna na graduation fee Tonoto, Petra. Isang kaganda ng margas, uli na arga ay isang kaganda ng margas.
dapat ya. Ada pun lagi ID daun graduation song. Inanglah na graduation song. Ati graduita tahu na al-ayamul madi gitu. Sumantaguani napatota dilipatan. Nagi mabuhan nakagraduate ada ini do noan. Ayat ini doon na Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir mursal. Tadi ini bahaya kabate on naro. Allahu Akbar, Allah. Basta amana rapska. Nakabalisan kasut ya rapska. Katanya si Abdul Halimah. Isa yang mana niyan na mabibinintay sa kaya kapati sa Quran ya kapagana daw no. Na yang mana niyan na taraps. Allahu Akbar, Allah. Tunay mana nga di ko dito ribat sumpun na kabirat kina Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Nah ribat itu at hindi man arabis na hindi pamatay na raw ito. Ito na rin sa tadi pagi mamakamana ama pagi mamakamay ka gigawin na pangirawa Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Itira na ito naman din Yeso ya basta manarapis ka na din ka petaya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tataran mahu na sumput pa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa tahu? Oh, nah, sama to na membuat graduate, adna ka pagidida, adna jangan na takbir. Na may kamata ning masubukan na sadap takbir na sadin sa kadakan ubat tangian. Na kadakal ay pembalasun Allah Subhanahu wa taala. So mga bubuibod may dila mapakatanong. So mga mama ayang patot na dinan di perangaranganan so katakbir. Saya pernah mga ingat na nakialim, nakiimam kata takbir kasan. Na takbir na din siya mo din bunga. Amor ka na wapika mata na kota kuama. Na din na lagu tira mo takbir. Ay buat ka sa mutera na may ka tibigat tao. Na nati mau to aki akwan. Tindig sila mo. Astagfirullah. Apiaso kang buka na kambukas. Okay? Sama to na diyan kaya bulan na Ramadan na iman to na first ay pagal na yung discussion tanong na limo. Ada may bati ang nahadis sa mga guru. Apitaro Rasulullah walladhi nafsi biyadi la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Ibtatigu aw nabi ku Allah. Ko mga gaganggam ko ginawa ko sa Allah la tadkhulul jannata hatta tarahamu. Mata na di kanudum pagasul sa surga sa taman sa di kanu ke kalimuay. Tarahamu. Agak kalimuay. Sama no to na upama nga pagipuri ko sa lima. Napalayangan nun puro sa lima sa tamo niyo sulimu wallah. Nagi tamo niyo sulimu wallah. Tamo niyo sulimu wallah natatanaw niyo. At yan kadu Rasulullah adi kalimu wallah sulimata mga limu. Diba? Man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham. Sadi pengalimu na limang buib pengalimu. Pitero yang isa hadis gitu na fi'l nahi. Nagi na fi'l amr. Tigil irham turham. Pangalimu ka. Kau pangalimu ka na ipangalimu ka. Pitero yang isa hadis irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Pangalimu niyo sungani na madadala magulupa. Kasambura kang kanu salimu o kumakadeng ko langit. Kaya ito na yung manaw ito alim dari. Kaya mana na yan na kinanglan ka sulimu na ipuliman ito na dapat makapagpangalimu. Na mga limu ka sa ito na pangalimu ka wala sa mala ay suwala na lubi yung makalimuan.
Lebih makan itu. Iman 2 bulan Ramadan. Nasadin sakuman makakan makalapis kutawa di pusat na timbang wala sol balas o puasa o biya kalapis yan na ibigay penwala. Ay kada kliyo imanto na 200 katawa. Ibarat niya pigiran na pakalapis mus kanwamay. Ibarat ha? Na makalapis kanwa 200 kano na ay pigiran wala balas na datar ay kaya pusa na kan na 200 sa ahad ay ka 200 sa luisa surga. Mata no to ko manak balas. Ini postakan sa Facebook ay kada Kalimanto o masjid Saranao Yebu Lanao del Sur including Marawi na 1779 ay amana niyan na sanggibu gupito gato sa gupito pulo agusyaw. Uwan na upama ka palay no to tutumi yung taro at nakawasa gato na dataro to at nakawasa marana at kugalian no to lang na upama ka tutumi niya no to langon na ay kada kelatawa matataguro na timbang wala langon uman isa na sutimbang yan narak angkot na tumiyutin. That is why apiamang niya ng Saranao ang nakanta no so katutuni dira awya no tarawih. Pakala na awya no tarawih na delik na mo usug-usutaw. Ay katutum na gira ilalapis. Kasama no to na pamumuluan. Namaya ko ang kapon so balas. Gira ilalapis Tabi ka sa pakan na masjid ka sanin sa sumbayang sa Maghrib ada niyan mabatan so puasa niyan na kaya makarwan. Na diba sila na ipundiyo maidagibata doon sa puasa sa masjid. Na upang makakatatag isa ano ba tutun tama sa watak hindi mo. Kuri ko to? Allah. At yung mga ariyak na yan, piray kada kala masjid sa po na piyagapo. Piray kada kala masjid sa Kauswagan. Lagi yung ustom sa siya matatalo sa Kauswagan. Ay kada kala masjid sa Kauswagan. Na pamakapalayo tututuni. Uman Maghrib na mabuat tumutuno na gilis niya. Mirampay sa ayam mapakalapis yan na 5,000 kataw. Na 5,000 ahad at kaya po saan yan na 5,000 sa Sorkeno. Matano. Nana, saan man ni Presidente amyangon sangay al-masajid. Amin yung anak no to ko si Kuwildan. Suwildan na sa wataya na mala. Amin tugasin na al-masajid Philippines. 2010 nagyabang na ko. Nalangon ang masjid sa Pilipinas na inorganize. Pero miyaks yun sa magaan nag-NCR, National Capital Region, Metro Manila. Dati ariyan na yung Ustad Ansari, sa Bulacan, na ayaw man niya ng mga masjid roon, na suad na mga masjid roon, ang mga pagsangay al-Masajid Philippines. Na ayaw inakulak mo mga masjid na gunakan so kapag bang sa Maghrib ang matatarapos aguso kamat pakambulagin sa 7 minutos. Gunakan ang Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nada sila na dua sowan bidan na duminingir tinanda bagmati lima mga mga tao sa salikudan at tadkaka. Di Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nalino pusuku-suku menijira. Kad qamatis salatu, kad qamatis salah. Dina kad qamatis salatu, kad qamatis salati, kad qamatis salah. Apa yasu salatu nami boleh puna salati. Kad qamatis salati, nagito na kad qamatis salatu. Kaya ini juga matanda ka. Ay, that is my advice. Tago ninyo sa pagitan 5 to 7 minutes. Ramadan di Ramadan. Inoto, ada naman area 2 rakaat tarawih sunat. Kung tawag kibubay yung sunat. Ano man nagapakap sunat yan? Agiya balun na itatarapos yan. Oh, prilay ako ni. Oh, ay, hindi ko din pag-istorya na. Piya parati ako mga pagariyak. Mga luksang.
Pakai pikiran ibu, angay advice sa ano pa man. Na igila Ramadan, na lumiya kay kumansa pa nga isa ka ba so abroad salan. Nagugumiya ka sunda mas ito da atau yutun. Ay dapat yun. Sekap man ada kitutunian, ada buat tutu sa masjid. Amin ka sa akan di aku baso na tatagli ka sa na anak sa pinto ang masjid. Sama busa dama ka buka, na kayo ba ka makarwi, mele niya na adna ko igro. Na miya, dahabad damu, wabdalatil aruko, wasabad al-ajru insyaallah. Na miya kayo naman, na miya kwa maso dataro bibusa niya. Ay buto da kapit ada mo ibu. Inore ya. Pero tutugo ka no, buti kaya may kapala ka no, miya rin sa kandi. Nah, sama na to nagkakali mo ay tanong. Tarahamu kekali mo ay tanong. Ditaro Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'amanabi membata syab'an wajaruhu ja'i' wa huwa ya'lam. Da kulum parate o tao amya katruga mau usug na susalingan yan na pagkaor kada makagabi akatawan yan. Allahu Akbar. Tama na ito natin ang lanso kagakali mo ay. Dia nga na naaso, kami ang araw-araw naman nakapsirbisi wiron. Kapala nga naroon matao sa, dia nga na naulo niyan, na mapupuno at germs. Yan bidya niya nagsububuy, nagit na nguta intero lawas yan. Na mapupuno at germs, nasuaso, nagibuong taulo niya. Nami yan naging sututulan mo sa katawa mama, apilalakaw, aminidulat na ayaw din. Sa kaya patay niya na kawaw, kung kaw na desierto, nalagyan ko baka pilala ko na melay niya na ad na matiting kong ro. Tiyo naman yan na ad na igon. Na pisabilan yan din. Pisabilan yan din sa umura kapag tipu yun nung bangon takap kawaw niya. Na kayo mga tipuun na mininom na kaya bulong-bulong ang piyeso kawaw niya. Lagi yung makainomon na tuminimbaw na miyaw man yan ang aso aminududa adida yan. Sa kapatay niya na kawaw. Ini kapedian, niat pikiran sabnar aswang gida mak kagian namang gida mak aswai. Na miti pusurman sang kotoa na kaida ketaklan yan sa paginom ng kotoa aso na sunod susawala talumpa yan na ini ang tiyak dun sa'yo. Na ini paligyan, na ini paligyan na mininom su aso na kay kalwa makainom na di mangiko-iko. Di mana laman. Orang yan na may tayo mamoto na siwa ng mga malaikat ko surga na piyaka sulta surga kay malay gagaw. Malay gagaw. Ay ni pangaling gagaw niyan na aso. Na ikida kaway pangaling gagaw pa na manusia. Na ikida kaway pangaling gagaw pa na bara simba. Di pendipu isa. Allah. Sama no na so bulan na Ramadan. Na din yan tumuon so manusia di puisa akikit. Legeto, bekato, madalami takukan. Di pagukitan ako dali sambala pasuang irong yan. Dito tumuon Ramadan. Dito tumuon Ramadan. Inanglan ang muli ka maginawa. Allah. Ikadua na mga umasulumba ka sa pulugawi na ayap pa na pagkatali na magfira. Yan ang maranaw na sa kasusubraw sa buwan ko kapapawalian na apya so hadis na sibi niya. Labo sa namin po sa eleksyon, balayangan ng dumata o sa aming gobernador ko sa Lanao del Sur. Nayaman na niya na may sarba kakambugay na Ramadan. Na may alin so magfira kami mo niya magpira. Dahil lang naman sa mga kandidato na magpira. Ano ba magfira? Astaghfirullah. May alin ba so? Okay, pira. Pira. So mga lustano, naya tumuniran na masasagurong pong tanan. Naya ba sayran na kapag isa-isa. Imanto na may alin so kapag isa-isa kaya diyan mo saon na kapag isa-isa. Na so kapag isa-isa nakasigurumpo, na kapag isa-isa nakasigumpara. Isa ko saya na isa ka sa isa ro siya ito. Isumam, ha?
burasi mama. Kani-kani ya, kapag isa-isa. Ito na kapag isa-isa. Okay, magfirah. Ano na yung magfirah? Ay ang magfirah na rila. Allahu Akbar. Sa kaida usuliya, kaya mga guru tanwayan, yang apa mga di sa kuliah na adna usulul fiqh, na adna inibtada kaida usuliya. Ay mana kaida usuliya na mega inisir ka, na udah ketanudan ka mga dalil-dalil na sikakan sa muta kaida usuliya kaya upakatang mga ulama. Na ayat kaida usuliya isa na magantigin na al-jaza'u min jinsil amal. Ayat mana to? Na subalas na ipagay ng Allah ko klasyo gulbok. Subalas na ipagay ng Allah ko klasyo gulbok. Ano mana to? O pangalimo ka, nang balas sa kanyan na ikilimo ka niyan. Apakah ito pakaplitar niyan. Niuntukan o na kanya na yung katapuro na ba siya yung taman sa mga bay, nakatampak saya sa kadakliw, alhamdulillah. Na niganong kami, ibarat. Na ay pituro kano yung Ustad Muhammad na penuluan-luag kano. Na miluluan-luag kano. Ay mana penuluan-luag kano na pamagisga kano ka ang makaduag, ang makadarpaso, ang makakuanso di kami. Ay ba sa roon na luag, penuluan-luag kano. Na sa lumuag na luagan wallah. Diba sa Quran? Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum fil majalisi tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillah. Auto. Ira pitero kanu si o mga darpaan penuluan-luag kanu ka kanu mamin na luag kanu ka ang kanu kaduagi wallah. Fafsahu yafsahillahu lakum. Siapa tahu? Sama to na saat nalimu yan, mata mga limu na ikini mo mambu wallah, kay al-jaza'u min jinsil amal. Datare mambu na rila. So rila na prilaan tanong lango no Allah, prilaan tanong lango no Allah. Na ayaw di prilaan wallah may tangkot na sudi mata urumila. Sudi mata urumila. Sama na rin pala diba sa kaprila ka o wata kani. Alay madami si prilaan ko. So langon-langwan at tawa mininduluna ka na patot na palayang kakarilaan. Na problema sa maranawayan o sa baadon na dataro no bibitin na manggis so kapanulak sa tumanaya bukan tulak sa ginawayan. Kaut. Isami ali sa hadis na ayaw mo di prilaan wallah na telo. Paganayron na musyrik. Pananakot to. Tama isa nga Ramadan na. Na ayaw mo di siya prilaan wallah na pananakot to. Gaya nga panakot to na gila nga nagtanong natin ginakansi naman na nalim. Ang nga panakot to. Problema na di tanong tatarima ni ba suka panakot to na buon maapod suka pangatao. Na tama ni man to na dali kaya nga apa nga tao. So bubay na diingguru so bubay sa ando manay maulugunde na puso ikarumanyan. Ginabilay niya na si karumanyan na malaw din numaalin ang kontoa kapamangilay niya mambusa parang yan sa datarwan na maan niya. Baratuto pa man. Nayaman na yan na di mabudi ingguru na may gatiman. Na ayaw pa na pungguruan yan kay Inday. Ayaw pa na pungguruan yan na ayaw pungguruan ko ka na dia karoma ko to na ikagudin sa mga bubay. Dan terus sarindi kita sa mga bubay yan na minggu tigma buang ay kaya ko na nagi gira totoro na nagi bingkaw na di pangakibaw. Panangili nga buong buo niya buong nakanawi ka karang itang kanya. Na pamakibaw niya nung namatatatag sa walay-way kapalawero. Adna kaya rarada no? Adna kaya rarada no? Amiyagul ko mga boy. Na aya resultan yan na piyasing karuman yan. Nito pagmuli. Inong kayo na isa bugoy. Iniraks po. Kayo yun to na
na gida menuto apimbela no mga saitan. Paguluanan o mikepera dua malaikat. Ada mana dua mikepera mga malaikat. Miyawasiran ko kama malaikat na basilan demi syaitan. Ayang ngaran yan na si Harut agu si Marut. Harut agu Marut. Batian niyo sa suratul Baqarah. Yung katanudan nato na ito ayat. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Ditipunan yan. Ari mga hafid, inawa mga ariyak na inabalay ni kuwan mabu sa Quran. Nah, ditipunan ito. Ditipunan sa ayatus sihar. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Matatag na ito Harut wa Marut. Nah, ito Harut agu Marut. Na mga malaikat ito mikepir na si tumiyampil ko mga saitan na urian ito na aya kinuwera na special tiran na kapakambula-bulaga ko ke karumain ago kapakatutu na ako ikikinabayay yun ito si waira na kapan ako tuto benuto ini special sa hadis ay naluin yan so saba mo wikat natataguno na asyir ko asyar ugay na ngota sir kagu seher na ino inalo isu seher kakadia iya nya kalalla adipun ako to ugay na di mga tao nakapan ako tupno mapudong punango to sa usia ko sa Samira sa Pangarungan Village nagira sada sa naliguro di seminar na may perangan namin ang utas isa pa Pangarungan Islam College Building na magbabalik mo na bukuin mo sa mga kakasi na pipilaan mo ustad pipilaan mo to ang to bukuin sa kakasi na gira amado ang kilala na tumatanggi sila na ubang makilala kadi katawa nila na basta na makilala ko na pturuko na nagya mo ta kakasi bukuin na magaling kanyan sa magay ka sa 500 na mga datara ikala efficacy na tataguin sila na mamot barang-barang na bukaw ago pito susu na warna at tinikra. Nagira na semua na ka na ino ka bisma titili ka di kapanewa. Ang penir-batuk na traka ina di ka pa kapano. Lagi ito pitudu ano na nga tinuro na ipigilaw sa ipindis ko pa naman. Ina, apa na ako to? Yes. Nah. Sama na nasisip na nga napito ko ano? Sisir na nanap ke wala dapat matay. Panita turun wallah. Nah. Ika dua di perilaan wallah. Sangai Ramadan na di si perilaan wallah atau na mga bayi. Mga bayi aku kontrol nila di mga karumairan. Kenapa sekarang? Ano ni kaya turuan namin ni kaya buat tayo berarti baska ilan sa mga baiya kukontrol din ang sungar mayran kenapa sekarang siran at na may pangaruma ko ini kalimu ako ron wallah na sarago na kapakatil tabi na terima wallah na adna idasak nun sa tigmisa na employer sa issue. Dia mo tayo employer sa issue na di niya natuloy iteron. May isa tigil na may kurutsa ko. Na so tigil so kaya kurutsa na may atang kami sa mo to isa ingat. Agya mga miko isaingan na nagya pakasalam sa suho na may bayan sa bayan Fajr. So tabligo, so kumukurot. Kaya mabasa dito na pamana parang resist. Umani siya na maliw. Huwag yung may na yung mga ka-office mitang. Ay buat dia na may abalsiyan na ay do bari, scabs. Alhamdulillah kasi ka na may kakurot sa waingdag na. Namata na tigil na tumutungo na ka na tigil na kwan. Sigara kang makapita, sigara kang makainom sa kape. Bari tigil naman na makaw maka sa darpak na. Di ko lang ko ito
Mama ay dasak na ay tinali kami kili magikarumah. Dakot may lay na may kuwan na sa nakawakuan. Unot karang nagyati na sigarang ninong sa kapi ka. Igap ko lang. Sa sunda walay na sa kaniyari mo. Yun utakoro na tiyo. Di na mga utakoro na hindi manimpla sa kapi. Na kahit di naman pa sa tiyong tinimpla niya na kapi, din na tiyo nagkulugang napsapsan sa sunda walay. Lagi tigil na ayaw ko nung kaya doon kinamaya ka masikaruman niya na pusa liyo. Naswal tigil sa tuwa, naswal ko makauntun ko sada, akatutulungan ka sa tuwa. Napigilay mo di kay kumpunik. Wati yung mga tikira sa koto alewak na mama. Nga ginawa ko na, Mrs. Kaupis mitang na, sisiran niya katiblig na, dakan na makuano ba kanda mapakainom sa kapi na, giyapi ako notang na, pawa na din kerintas ba ang explanation yan. Kaya ko naman tina, puraso na di kerintas. Lagi ako naman tina po ini, langag na matago, weti na tiupunga, huminakap masa nanga. At iyon, nakatayap na, di na nga pa na paka-parisan. Di na, dagan mapaka-paris ka, daman na maruniyak, nga ka na asopira ka, may kumbagaya ka. Natiya mo naman, abang nga di ka tayo, sisikupita ka. Natiya na, dagan mo, ka nakaisupita ka, kararangitan ka pa man. Yan mo tada to, bagong nga ginawa matad. So kung ito piginom niyan, nadakan natin masarap siruman. Ya kuan ako. Ya heart. Ya wan. Iyon namuna ko kahang bubunog na ko yung mirsap. Di ko niya gito di ko nga pa panik kasi na magunakan, na pwede nga panay masadang nga kuan. Happy ka. Yun na, frankly speaking at yun na ko masakit na kaya nagkarusang nakatiro ikarumang ka. May ko na din na titiro kas kaya mo sa walay. Talagi niyo na kaya yun na sa kanayari mo sa walay. At hindi na po ko tayo kikir kay karumang ka. At yun na isul ka kaya niya ako masukiri mo ka. Masakit. At namiyang atas ta sa hadis, ayadal miya na, hindi na, panisadal miya na kung na, wa idha kana amrukum sura bainakum, fadhahrul ardi awla lakum min batniha. Amay kamabaloy so, kaptuliling iling ubtaliw abkiyan sa kaupahat, fadhahrul ardi, na tumurkano so, klikudu lupa, mimbat niya di sultian yan. Amin na tunga mau yang ikunok na di sabak ano mamatay. Wa idha kana amrukum tahta nisaikum fabatnul ardi awla lakum min dhahriha. Na amay kaayabu at isunggu-sunggu dubutan yun na sa pusa kabaya o mga karumani wa mga bayi na tumurkano sulidal mo lupa adi suliawaw niyan. May natomo abang ano na mamatay adi sabak ano mo yan din. Yuti mo. Katawa ko masakit man yan. Nay, tibas ka no. Oh. Katawa ko masakit. Ay di rin biteri na sudari day kong pagnoka. Karabo dari day kong pakatruko. Na. Ayay kataluwa di rin perilaan wallah na ayabas sa Arabian na musyahin. Musyahin. Yung ta musahin na si kinwa ko syahna. Ay mana syahna na adna matatago o pagitan yung ratu. Musahin na tao mapasangi ka pangambal sa ratu. Musahin. Doon ay mano to. Ay di siya prilaan wala ikatlo at hindi masusubok na diyan po to ang mga tao ang mga musahin. Na ayaw mo syahin na adna dinyanit mbitiray. Yun di mo syahin. Sama na yan. Kung ang mga din niya suwa. Pili ako nila. Baka nang buong karga iyo, anay nung amay ka aisahan na nabasak ni Prusyat. Importante na. Miya katutu mo na tanaw pa. Manape masakit na tumusoprang kuali sobrang ka.
Maka umatan usaha dengan nama oleh nak rangkaan tadi. Musahil. Sama nih. Pira kata bidi kayak bitir. Mata anak magatus katau nawan nama tu maka anaknya ni bitir na pun dah mengadai bamu katau. Yang udah 95% na palayaan nami peraturan. Palayaan nami sisi mengayan. Pero lamsam estimate. Kenapa benar ka? Kenapa perfect estimate ka lamsam? O managiti ka tawitan ron upam. Korek ya? So dia na ibarat na bibili nga ko. Na bukan mata ko na sa nami tuwang na nagnilig bitire. Sa nami tuwang. Ira ko na kesan ako na nagnilig bitire na dua squad. Isa kay squad ko mga lulot ka, isa kay squad ko mga kemuan ka. Tama kay panuwangan ka na nagnilig bitire. Well, may tatar sig na nga panugangan di monot. May akabo nga corona babu peseg wala. Dapat ya, korek. Naiman to na di ka perilaan wala. Basta na di Peter na di ka perilaan wala. Ayat beturu kata mga watak na mga arulong ni ayat beturu na LP. Sa sumay to awata. Na sumay to awata na gila niya gilpi. Ada sila mga sinabuta na gila ni pang ginawa na ting-tingiran. Ipulya pinili malo na ilipita. Ni tuda ka. Agi ting-tingiran ni pang ginawa mata tingin na ilipita. Pero so wata ko na sugo nga sa karusin. Nakailip pa ka mo na tilo na yung musto ilipin niya. Ono te ako nga, ini sigurang nebi. Sumunda pindul, nuli na sa crossing, ibarat pa mo. Natingin mo buhay taro. Nama, upama buhay ka na magang masasira na siya na ito pumitira, ilipis sila. Mana niyan nagyan ko ito kay ilipiran na slide at yung English. Pamatag sarap. Yan nga yung mala ataw na gina, may gilipi. La. Tama sa sambo yan, narisira ng bububoy. Tama dah sambo yan. Jangan na kita pasunguta kabiratul ihram. Allahu Akbar. Ay bo ka pa kaya mo akaw na tulo-tulo. Pagdayron na kaya ba talaga sa abdas. Ikadua na ad na emergency ang putay kaw. Barat na biyong sa masjid na gulugan sa kayo tunod na kayo. Kuminis sa kasiran, nabula si mama. Padlagoy, gano'n natin baka ikatlo, na may kasalam ka. May kasalam sa imam mo pa mamum ka. Yan kaya maranaw na Allahu Akbar, bunya masiri ayam yung pagupin na sunya ni Twitter, niya mo. Nawa niya yung sabo yan. Nakataw ni Iluso to. Basta, may tapos ka sa takabiratul ihram, mawakaw na da mala sabab na sulun susambo yang ipumangner ka sa kabinasaan ka. Ya Allah na binasaan ka sige daw sa dataraw kaya binasaan yan lang. Masakit mana to? Ayah penumumang ka na ayah besimam. Apiyawa istao. Istao. Namanya katil itu mamugo. Tadi pay tau masjid may ilay nga ayah besimam. At risuan ka about peace. Dirikod ka kaya sohara. Antay magulog saya hindi na. Lagi dito so ilipin dia mabuang araw mga ini na tanginder pala. Namiag ba nga ilapin nga ini kay konsumo na ginawa as-salatu khairum minan naum. Imawi ka raw mga kilalangan na pagubang nga bunda si bati ka. Kapag hindi ka mo naubas ka na baka sumuwi na masjid. Kampul lagandan. Yan ang rasul. Na dito tumuon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bidaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslimin an yanjura akhahu fawqa thalathin faman hajara akhahu fawqa thalathin famata dakhala an-nar. Dino nagkahalal ko muslim iba niyan tula ang sopalarian na muslim sa kalawanan sa tulugoy.
Kasih tahu ay ito lakihan sa pagalian na Muslim sa kalaunan sa tulugawi na kapantay na kapatay dakhalan nar nan dumbung kunaraka. Dumbung kunaraka. Adun na isa hadis amana niyan na sadin sa tumulak sa pagalian amirampay sa saragul nabgan wala sa dusa at timbang amya kapatay sa sakataw manusia. Nanti madura kung na dua kataw. So tuwa pa nga pika. 10 kataw. Igalit mitere kay Ustad Muhammad. Umanis ni naguhamis na inek sa mga amaliw na di kinay kaamal so amali Muhammad at usidariday kadip mitere. Sama na yan na di kami di Ramadan na ikali may mantunda. Nadit na bali ang tumami kada kilista kapo na sakay tumugtog sa langit sumarat tabat tadi kepekot. Ayat tinggi Ustaz Muhammad na sa tawad yung kurun na mga nanulig kami. Ayat tinggi dari dena baya mutaw siman derkalu sabab pensaysa. Ya pikir Ustaz Muhammad ada pangangapin ako si kakak. Sunog ya pangangapin ni Nera na tirun wallah. Mga madali katakan, suamal i Muhammad ada melista na lista niyo sa makam magatus mata. Kami yang ngapin. Si Darilay, apa yang ngapinan na lista niyo sa Marian na mga 10 mata. Mano to na mau una, si dia ngapin na disi, dia ngapinan. Usahakan na to mau na kan mga ngapin. Oh, para magaan. Pero amay ang mga distrubuha. Amay. Nah. Ikadua. Yang ngapinan ako yung Ustad Muhammad, bahkan piano isu, bahkan din panarumag, bahkan piano lupa. Yang ulungan ko sa lupa. Oriyan yan, nakaikuha sa pala si Ustad Muhammad, tiyan oriyan rakang binabuntal yan. Pero wala si Muhammad na lista ni suamalian sa mga magatus mata. Si Darilay na suamalian na ilangan niyo. Na pupulin niyo sa budbudiyan sumurhak na tiwallahu ta'ala. Allahu Akbar. Inutumaskan ni pangangapin. Usi saya. Na udah saya na aute gamay. Wah, ubah marah niyo. Upano baru sanunan. Mipma kita. Oh, wai, kebakasan yang pada kasalin namun. Kau bersisat. Oh, mana di perawatan tawa tinggal. Pero ayat na kita wag kau na bago simpa. Kayo susimpa ka andang na ipupun bukyan po. Na umana mapiras kay dito wag na tiyan na ina na puto wag na may takabota. Agya pagkilay niya naska. Amay pangka sa lakaw number apko ilay niya napkapigilan na ubod na iyayuda ubod na senior ulit na purpose ulit siapa mang nega sarila amay ading ka katawan na matatago pagi siksik nga wala pinangapinan ka kadnang ko na ayan na tuuson nasan na katuna na ni na ay maputi ang lupa. Kenapa mariga? Kayak mariga lupa na yang mana na nabunuh ko man ay bunaw ko lupa. Suruh dia. Maputi lupa na lupa to sa lupa tanah haram. Ay mana na yang kaptuna niyo na parate ko Allah. Dapat ya korek? Ima to mga kapitan no. Dingon pa mga gaw na itangangaping gumuray sa kiniya na kinikaro manian. Kuangaw mo to, pangapika. Sama yang madalam yang kanian. Arang koron. Ugi na malukudu di kataterang ang atini. Basang ni bobo. Is kanian ni kwan. Api atay bobo. Nasa mo na mga ngapin na 100 times. Dito ba namin? Giwa pitero ang tuway pa kanay. Ay ang pangapin nga na Ramadan na kanabaw 100 ka 700 times. Wallahu yudhaifu liman yasha. Sa lakaw ro na tak panwala. Tahu mo apa nga pingan? Apa nga pingan? Mga panariso syaitan na kepituan.
Matawa ko man mamumulong buwan. Lagi, inuman itiru aw mga tao sa mapasa ko, mga sekretaro na uli guys kanong. Na ayang ada kami ang magariri na sa pula gupat na sa kanila sa pula gupat. Na ayam yang tayron na pito na ayam yang yagun na pito. Na palayam imbuloy alim. Na ayam kakakar ayam yang betul na suka kakakar kami yang si alim alim busyara. Maka surga no Allah. Na sak no pama ari-ari na imimbuloy ako escort ko mga kakak. Na may sima kan so mga kapasangiran mabu, mga lulubukiran. Na adna isara ko mga kakami ang mga pamumulong mabu. Na may sima kan so kuan, kapumulong yan. May nga so ako umapos ko ka sa saitanan. Na doon kuan, yung nga saitan na gili api mamituan na kapituan. Na lewhan no. Ando na ito mo nakakapaliw ka, baka puyuan. At gin mambuha pakatulugan yung kawan jadi mamrah kaptepuk kap mananan na yun katawan mo to isa may experience ako sa utaka kami apa mo mulungon na din may kadangan niya kung pa mo kesakit ang budungan niya na pamakaisin yan ganang iyan na sama na yan na napakaisin na rin mga tatanong ko iyan na naman na yan. Dia na ay pakaisip ano ka na daaw tangka dalag baby. Dia mo tapos kesakitan ay terus. Dia na di paguntangan na ayatul kursi. Sudi mangon tanga di buhet. Tuloy dari dia namin. Sumya syahid sa dalam ku Allah na dili suku surga inon tabu anabaydan niya. Taman sa di kabayadan na maatakan langso sa surga niya. Natiyo niya pangka ang koto ang surga no niya sayid nas ka na niya pumunta na susukan. Papasan ito na ana din. Na anay kadul. Ito na. Anak kaya sumbayan na dengan kaswin. At man mamuni man buhay na talo to. Sumimbay sa parang natama sa miyaso. Dadanin kaswin ko na niya. Sumimbay sa garap na tama sa may puto. Nadanian ka suy. Sumimbay sa parabul, sa kamoto, sumimbay sa pangaras. Uli na sumimbay sa bedi. Di keragay na buko. Na ay kinikasuy niya na kayo malupulupong. Pangasisupuan. At yun nakatan. Dahil mga naskan ni kamangaw, no, tanong rin nga sa garangan. Istighfirullah. Sekarang mga bayi na ginawa na hindi sisumbuyan na porpok. Madalas para sa umuwan. Uli na kuwan, patungan. Uli na ragum. Basta sumbuy karon na dengan sumbuy. Tumabakan ginawa, biya ko nga. Sa porpok, di sabay sumbuy ako nga. Kau po na mapipigil na sumbuy. Na inanda ka, daon ka swim na anda ka nakuha sa porpok sa naman mo. Bugay ko. Masakit man na to. Ayay katalo pa kay siya na adna dingay bigyan ay do wala manawginan na madakad sabab sa kaya may kapya-pya ko ada tanadi ko dali pagdatan sa marata nati na peniating sa pangangapinan ko waligos ka bulungan uli nga pangangapin yuti ada tangta kakakwa pamumuno na isa na makain na rumah mo. Baka nung pagutang niya ayatul kursi is kan ni mala nabamataga no to suso nakan kaskat ni sumusul subhanallah na ayay katlo na may kakapos sa Ramadan at last 10 nights ayay din ikatiro sa buwan na last 10 days 10 akapusan days mga aluman tito purely na 10 nights 10 ang mga kagagawin inutong so kaya nawala ko dunia na adna 10 ang mga daun-daun kebububayaan Allah na adna 10 ang mga gagawin kebububayaan Allah
Na ya sapulo adundo pagkabubay anu Allah na sapulo apaganay si Iko Dilhijjah. Awal Dilhijjah taman sa ikasapulo na pagkabubay anu Allah at mga dunduro. Ino to nakaidudun so yawmu Arafah. Aya sapulo ang mga gagawin at pagkabubay anu Allah na sapulo gagawin kung kapusan o Ramadan. Ino to nakaidudun so Laylatul Qadr. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Laylatul Qadri khairun min alfi syahr. Ida dapat ya? Nah, sama bro. Na aya mata tagun na ikon minan nar. Na alim na to na ikiswa. Pakalidas na may manusi kung narakasutaw. Kay pelidas kami wallah. Tibas kami iyallah. Kagami lidas kami sosial na kami. Sa kagagaw. Ito na yukit. Kasugu sa mapya. Kasaparsa. Marata. Sa mano to. Nadi-pelidas wallah kung naraka. Sudi-sudi sa mapya. Nagulisa parsa. Marata. Naalim natin po manusiyan kami mampu. Baka may datariwa pangalim. Na hindi nga kagagay baka pangusiyan na organize ka sa seminar. Yuti kaya pa ka lebih mi-organize sa seminar ay. Sabab sa sada Peter walim na dataruskan ni Peter. Sada miyugup saya. Tama na nga mga bangwa may mangiliw. Nasa tibang ko na may akuan yan sukwan. Sekarang mabuhat to may labub saya na inusin niya nga susupod ka, kami akarika, na may apod ka pernah organize. Kami nga inusin, sumiyong ka. Ay dapat yun. Natiga, kaya nabo ang kami as kami kiri. Kami inimbita, rati dinar kami ron. Nabating ka, napag-usaya ka sa walay niyo, sulo niya nagkasi. Sige, karumang nga gusto mga wata ka, kami muli ka datar bumabuo organizer. Sige, seminar. Natiga kaya ba, bukman sa karumang ko, uway. Nanay no ka, bubulog man ito sa mimba kasiyan. Ay mapag-istorya na, na sumabuso, may nagkasi. Ito man nagkasi wala. Yung tumanay, ikaw iyago mga sahaba na Mike. Sa kumasaw na binadal Mike. Initoron so kinisugong wakumbong. Na kinisugo nun na Orian Waisa. Sa Orian Waisa. Na initoron so kinisugong sa supungan subok. Ay sauto. Nakagaya ko mapita na din na sa kataw abubaya baka sa saway abukyan. Nah, kenapa ini announce? Kenapa ini panics? Kenapa ini pangsak? Kenapa Peter sa tuwiridiyo? Ino to. Kaya teruk yang Abu Bakar, namanya teruk manu Abu Bakar ko Umar, namanya teruk manu Umar ko. Niya kagilawad, namita taro di ko kagawi. Kung mapita na dawan sa ini announce. So katano na mga dudamar na da mga datusi ni katira problema na da light. Mga po na ida ko ano kaya dadara nila na i-announce sa tuwiridiyo. Udi na ay dara na Mike how to isaw ko pa mga kinala na paginagkatan sumubutan sa mapya na sumapartan sa marata ay dapat yun na andin ni kaamura ka na natalo miyangali mo ka na ini kadi mo kawalla rominila ka na rinila ang kawalla sumigugo sa mapya sumiyapar ka sa marata na pialilas kawalla marata ay first asubuan ka sa mapya, separang ka sa marata, nagiginawang ka. Na tumululugon na so close family. Na iya close family na so karuang ka, gusto wata ka. Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Hey, niya marataya, naridas niya ginawa niyo. Na gusto mga pamilya niyo, sigong plagin dawa po. Imagiyong so Allah, iba yung mo ilidas ka, nagiginawang ka, na pangalipatan ka sa karumang ka sa mga taka. Labo sa mga mama, karuma. So mga karuma ilan ng mga bay. Ay problema na adman buat karuma. Ang mama, adin niya pagpakapsiminar si karuma na yan. Biasa na po yung minar. Ay buat gaya bukil na kaya katimutin mo na debuat ke kau na aguna. So kasel ka arkano, mga bay. So kasel ka arkano karuma na yung kapsiminar na korek. Korek na bagasang ka kanira. Asar mampu sigura dua mapaganduk kanirang ko agama. Amay kanirang mo mapaganduk ko agama. Haram, dusairan, akasil kairan na kan.
sa katilabukan yung kung mga unaman sa kapusya ko agama. Dapat siya buta na to. Yuti sa baba, so mga karumong mga alim, nakanabadala yun sa seminar. Sabab sa kanya, so mga alim, na di seminaran sa karumayran. Di pamamusyatan sa karumayran. Di panangaya ka na ba alim? Nayaman na rin na. Ati, mga pasal siya seminar sa bubay na maning na, sa kanya manip seminar ko mama. Kami ang patususag ba? Sa kanya manip ko na, so karumayran na, nakaruma ko, nato ni Meswa, ito na ito ikwan. Na nga po napakatanog na ba, gina ko na, nilipat. Gina ko na, hindi matulog na swingi sapat na ini sugu. Swingi sugu na ini sapat. Eh, no ka? Madaan po sa kanwari ang na, nakapat ka sa bulpin na kukwaratas. Miyan nag-iwan mo sa katawa ba ayaw man na yan na si Isabalu'i, akay manloks na gubo, paganag sa agama, kaya inisinditian. Ang koto agupon miya kanaw para ko agama tanong agama Islam. Iman to na budayo kabul pinagkaratas o mga seminar. Iman to na may presultan yan na isan apagpakagay sa bandingan ko agama. Wah, dito may presultan yan. At nag-iaw na ano to, international. Ayan, anay naman yung kumaran yan, ano yung lulot? Sinurulain dindang mabubaya. Na sinurulain dindang mabubaya na mata wala ka. O manang mabati ang mga articles yan na mapigiran na maranaw ay mga di. Na mapigiran na maranaw, dindang na mabubaya pilinong yan. O riyan yan na perisersan ang nabikod gato. Yan nga to na kumunjan liburo ay ni surat yan. Nandun sa autobiography niya. Yan ba tiyak na taon saranaw. Na ayan pa kasalian na professor sa issue, si Karumanian na di gumagalibog ay engineer si isa Saudi Arabia. May apigirian na misbit ko kaya professor yan na buong din yunod sa Saudi na rumaya ganag sa alikba sa na kay mga suwaong ko mga piraragon na buong niya king ginawa ko mga jaliyat mga jaliyat na mga darpa o mga balik Islam kay maging ginawa kiran na may research na taman sa mimbulo yung international lecturer sa agama. Aku mimpulia international writer, author, muallif. Mata wallah. Da ko may sa personal, abo iya. Oriyan yan na research sa nang sa Facebook o miya ka Oriano ketok na koron. Research sa nang sa Facebook na miya to na miya links kaniyan. Kami loks, kami din sila nagusikaron kaniyan. Nasisira miya na sa Davao na mimbol sa Islamic Center na damiran pa sa piraragon na terima wallah ta'ala. Nah ini kasih dia kan sekalian. Agian ko to looks na miya automatic. Abot minggu dia miya kalala daya. Panunulun sa agama. Yang kanana kedri mga ulama miya kalala ulama. Asib Abu Lala al-Maududi. Asa dito na naman ako ng ulama. Si Abu Lala al-Maududi na ulama. Ang tawanan doktor sa agriculture. Doktor sa kapurmira, kapamumulaan. Oriano kaya doktor yan, na mislead. Inwa ka na mausar-usar ididak na isa kaya kapamumulaan. Na guminak, na bun research. Na seko, 10 abu, 2 ragu na kaya research yan, na sumirat sa mga kitab. Na tama ni Manto, na isa di doktoran sa intero mga university sa dunia na sukitabiyan. Si Abu Lala al-Maududi. Manang tero na kanilang lakay kanopan. Ini yung daray nung nasuka pagaliran na yung kuwagaman. Sa bro, nagyela ni talong ayaw na niyan na yung istorya tanwa para sang kaya 1 month long training. 1 month long training.